Parang gusto lang umuwi talaga. Baba. Pagkatapos na talaga doon. Gasolina muna tayo, gasolina muna. Kailangan mag-refuel bago umakyat. Yan o. Kita-kita mamaya mga koys. Ito may ano tayo. Meron tayong entertainer mamaya. Bisita tayo. Makikilala nyo yan mamaya. Ito pala tayo. Kala ko yun tayo mag-start. $603. Dewa. Takdap. May bus yan, si Bob. Dewa pa ko na. 603 nga. Ayan. Yun. Thank you. Dito na tayo. Starting point. Bye. Thank you, thank you, thank you. Kasat. Wow. Ito pala yung mag-war game, oh. War game? War game ba? Issue tayo, pick. No? War game pala doon. Starting point. Woo! After almost 1 year, ngayon na nakapag-hike ulit. Hingal agad. Hindi pa nga to ano. Hindi pa nga to matirik. Talagang ano pa lang. Easy pa lang to. Yan. Medyo mahaba-haba yun lang. Ilang kilometro to? 6 yata daw. 6 lang? 6 kilometers. Mukhang malayo. 7 kilometers yata. Ba't di malong? Okay. Sila na. Pagod. Stop muna tayo. May nakita akong sign dito guys. Ito. Ayan. Ganyan. Hindi raw allowed. Ano ang ibig sabihin yan? Wala masabi ni Tatalino. According to the geographical surrounding of the environmentally prosecuted of the 2050. Hatag pa to eh. Talaga? Pinagawa lang ng bundok. Talaga? Kaya eto magkasya na. Oo, Ano oo nga. pinagawa ng bundok? Halata Hindi na nga. magawa. Kulang na yung budget. Kaya sabi ko na nung Secretary of Mountain. Magandang parang. So, wow. Dati talaga pwedeng. Pwede. Kalsada pala ito dati. Bale, January 26 of 2016. Nilagyan ng bundok ng Secretary of Mountain. Kaya pala nasa ano tayo. Natural calamity. Bundok nga. Oo. Yan o.
Actually, yan yung pick niya. Nadagdagan pa yan. Oh, talaga pa. Okay. Yeah, just wanna ask, the summit of the mountain, you will add another mountain? Just my friend is asking why is it, despite of the altitude, why do we have this sign? Oh yeah, I told him the reason. So you still plan to another mountain? After the pandemic. Ah, okay. Kaya pala may sign. So, napadagdagan na ng bundok tapos hindi na natanggal yung sign. Para ganun. Speaking of pandemic, yes, my friend suddenly all of a sudden. Okay. Thank you, Tatalino. Thank you. Yung mga trail pawakyat, nilalagyan nila ng hagdan. Yan o. Kaya ayos na ayos, di ba? Kahit umulan, di madalas. Pero naka-elevate na tayo ng mga 300 meters. Galing sa baba. So, yun yung view. This is the new territories. Tapos on the other side, mamaya sa taas makikita natin yung China. Yun dun. So, akit pa tayo. See you later. Ganda dito. Stop over muna. Doon pa tayo akyat. Yan. Ganda dito guys. Ang maganda kasi dito sa nature, talagang maano ka, re-refresh ka. Tapos hindi pa ganun ka init yung panahon. Maganda kasi ano siya, pa-winter na. Yan o, papatong ka dito. Ito kami galing sa baba. Tayo doon sa taas. Ayun. Okay, catch you guys later. Siyempre ingat always, ha? Kaya pa. Tirada lang dyan. Medyo sigsag lakad mo. Medyo mahirap yung daan eh. Wah. Yan o. Wah. Oops. Hindi rito. Kapandal. Bawal yan. Pagputularan. Bawal yan, vandalizing. Yat. Pagkatapos nung isang matirik na yun, ito tayo, first summit. Meron pa tayong tatlo. Yun. Doon pa tayo pupunta. Ay, kain na! Lumabot. Ano? Grabe. Ready kayo ha? Parang ready ha? Yes sir. Yun no? Yung bull pa rin, sakto ha, tigis-tigis ha. Yun, hindi mo tapon. Salamat Kuys sa paayuda. Gusto may hugas. Hugas kamay. Kuys Russell in the house. Kaya na. Collab natin ngayon at saka si PXT.
Big Back, Hong Kong. Go! And cheesy. Millennials eh. Millennials break time muna. Break time muna, kainan muna. Yan. Okay guys, cheers. Ano? Wala lang? Basic na basic. Baka mahilo ka, wag kang bugla, umupo. Kakapit naman sapatos mo dyan. Ah. Pag di kumapit eh, di pwede naman mag-sorry. Huwag magalala, pababa naman yun. Ba yan? Galing yan. O, diba? Ganda. Pero ingat kasi malalim po yan. Malalim. Ganda rito, ganda. Kaya? Bakit tinawag na, no? Ano tawag dito? Paano dito ba? Kay Kung Ling. Ano pa ang dito? Sa English. Rooster Ridge. Rooster. Kasi in 1620. 1620? Oo, 1620. Panahon ng Kastila. Okay. Ang sabi nila, Hong Kong to, British to eh. hindi na. Hindi ko pwede tumang mga Kastila rito. Okay. Tapos? Basic na lang. Pare, basic ng tumang ng pahirapan. Kaya, sabi nga na 1620, British colony ito. Pero, syempre, dumaan yung mga Spanish. Sabi nga nun, sabi nga nun, na talagang unang pangalan talaga ito is Fighting Cup. Fighting Cup. Oh, Fighting Cup. Para sabi nga yung mga... Parang panabong. Yes, cup. Parang bastos daw. Okay. Kaya sabi nga yung British, why did you make it British? That sounds more British. Okay. Kaya naging Rooster Ridge. Kaya yung ginawa, di ba sa Incheck, ano? Anong Kay Kung Leng, oh. Kasi pala, maraming kangkong dito eh. Maraming kangkong dito dati. Kaso nga, gawa nung mga nagtatabas na yun, nawala yung kangkong. Kaya naging kaitong lang. Naging kangkong. Binaisik lang yun. Di ba, may natulang kayo ngayon? Kasi 1620. Open na. Lumipat na. Alright. Ganda. Promise. Patong kami ngayon sa may malaking bato. Ayan. Nagtatatagal na ako ng kala mo na kami customer. Ganda. Woo! Wala ba mga damoves dyan, Kuys? Mga damoves natin dyan. Ito na tayo sa summit. Sa pangalawang poste na. Alright. Relax mo natin. Sorry guys. Ito mga tugtog. Ito na yung pinakamataas na summit niya.
Alright. Ganda ng ano? Ganda ng simoy ng hangin. Sarap. Lawak. Tara! Alright. Hapon na. Pababa na po kami. Ganda ng ano. Ganda ng lakad namin ngayon. Tapos magpalipad lang kami ng drone. Doon ni Kuys Russell. Galing. Panalo. Ba? Okay guys. Maraming salamat. Shoutout nga pala. FND Wings. Thank you CSB. Of course Big Pack. Karangalan, Charlie Samonte. Yan. Maraming salamat.